Hi guys! Welcome back to my channel. So for today's video po, ituturo ko po sa inyo kung paano po paganahin ang mga audio ng inyong OBS. At i-explain ko po sa inyo kung bakit hindi po gumagana. So una po, bago po ako mag-start, ako nga pala si D. Minjola. So may ginawa po akong tutorial dito para po makita nyo. So ito po yun. So ito po yung OBS ko. Ayan po siya. So, hindi po gumagana, hindi po gumagana yung media source 3 kung yun yung nakikita. So, papaganahin ko po siya. Una po, kung nakikita nyo sa baba, yung audio mixer, ayan po yung cursor ko. Diyan sa part na yan, click nyo lang po siya, then choose nyo po yung advanced audio properties. Ayan po. And then, dyan po, kung alin po dyan ang hindi gumagana, iyon po yung pagaganahin natin. So, kunyari, ang desktop audio hindi gumagana, puntahan lang po natin dyan. So, choose po natin ang monitor and output. Ayan po, monitor and output. Then, yung sa akin po, media source 3 ang hindi gumagana. So, papaganahin natin siya. Ayan po. So, close na po. Close, ayan po. Kung nakikita nyo yung mixer ko po, gumagana na po siya. Ayan po yung mixer ko, gumagana na. Then, kung hindi pa po gumagana, ang next naman po na pupuntahan nyo is sa main settings. So, sa gilid po, sundan nyo po yung cursor ko. Ayan po, click nyo lang po yung settings. Ayan po. Then, punta po tayo sa audio settings. Ayan po. So, ayan po yung global audio devices ko na nakaset up na po. So, kung gusto niyo po, gayahin nyo na lang po yung settings ko. So, yung dalawang desktop audio tsaka desktop 2, gumagana po siya. Nakaset siya sa speaker HP ko, which is yung naka-built-in sa laptop ko. The next po, yung tatlong mic, naka-disable. Yung mic 4 lang po ang ginagamit ko. Ayan po, naka-default. So, next po is, punta po tayo sa hotkeys. So, sa hotkeys, nandyan po yung mga media source o sa audio input, ganyan po. So, ang gagawin nyo lang po, tick mark nyo lang po yung enable push to mute. Po. Then, after po nyan, click OK po. Ayan po. Then, close na po natin. Yes, yan. Then, after po nun, tingnan nyo po yung mixer ko, gumagana na po siya. So, ganun lang po kasimple at kadali. At isa pa po, kung talagang hindi po talaga gumagana, ang solusyon po dyan is i-uninstall nyo po siya at mag-download po kayo ulit. Tapos, in case pa rin po na hindi gumagana, i-update nyo po yung version ng OBS nyo. Kailangan po siyang ma-update para po gumana po lahat. Kasi last time nangyari din po sa akin yan. So lahat po ng mga settings hindi po gumagana. Yung mga Windows capture, mga video capture device, hindi po siya gumagana. Ang alam ko nga may problema yung yung laptop ko, which is hindi po pala. So ang solution po pala is i-update po siya. So ayun lang po. Sana po may natutunan kayo sa video ito. So wag niyo po sanang kakalimutan mag-subscribe para po sa mga susunod pang video na i-upload ko. So yun lang po. Bye-bye po.